Oh, kininayo yung manok ano. Ang ko inalay suda. Sir NFI. Ayaw mag-idle. Sobrang dumi. So refresh tayo, top overhaul. Linis ng fuel, throttle body pala. Linis ng throttle body. Tapos regrind ng bulbs. Sobrang dumi oh. Hard starting. Talagang kailangan na ng refresh. Tingnan natin yung quad niya kung pwede pa. Yan. Tinanggal yung air cleaner. Yun, pwede na. Oh. Sobrang dumi talaga ng air cleaner. Ayan. Sheesh. Kaya dapat kailangan ugaliin yung magpalit ng air filter pala, air filter. Barado na yun eh. Mabuksan. Bukas ko na itutuloy. Ito, hindi pa nabubuhay ulit. Saka na yan. Mga gustong bumili ng pesa, meron dito. Top overhaul. FI yan. FI. Bukas na natin ituloy.